guys! Hello guys! Sa auto server ng ibang bansa na si Alex Green. Ito po ang server niya. 192.168.43.1 po. Ito ang server niya. Ito po. Yan po yung server niya guys. Saka search mo lang po Alex Green. Ayun po guys. Ayun o. Alex Green. Try natin pumasok. O guys, dito siya guys. Gumagawa. Hello Alex Green. Sino ka? Ito po siya guys. Naka-server po. Wait lang po guys. Server po siya ng ibang bansa. Hinihintay ko po yung chat niya. Sabi niya, hello, Choconov, how are you? I'm okay. I'm okay, Green. Sabi niya, okay daw. Magsi-server tayo. Server lang naman. Nagkaita po siya guys, oh. Kaso lobat siya eh, si kapatid ko eh. Dapat mag-join siya dapat eh. Alex Green. Lobat siya eh. Lobat yung kapatid ko. Sabi niya. May server. Server siya ng ibang bansa. Alex Green. Napanood ko sa YouTube. Alex Green. New server. Back? Okay. Okay. Wow, ang lupit ng car. So guys, magre-live na tayo. Hello, bye-bye. Lalaki po siya guys, lalaki. Scan na lang po siya guys, skin. Yung mga pala kanina, bigla lang sigaw. Bunga nga pa. Okay, so katatuloy dyan.